Pero ang una lang tatargetin dahil nga sa Blue Ribbon. Tingnan po ninyo, kinuha nila yung Blue Ribbon at nagsagawa kaagad ng anong announcement na walang pagdinig ngayon at naglipa sila ng isang schedule. Po ninyo, 7.9%. Magbilang na po kayo ng mga ilang araw na lang. Magiging double digit ito. Alam naman po ninyo kung ano magiging epekto nito. Outstanding debt natin, 18 point something trillion pesos. Ano po yung foreign direct investment? Gaano po ang porsyento na ang ayaw na mag-invest dito sa ating bansa? Higit sa kalahati. More than 50%. Wala na pong gusto. Sapagkat nakikita na po nila ang instabilidad sa ating bansa. Hindi pa po tayo gagawa ng paraan para ayusin natin. May nagtanong po sa akin noon ano po ba ang dahilan bakit hindi po kayo magkaisa alang-alang sa ating bansa? Sabi ko po, ako ang ayaw makipagkaisa. Alam po ba ninyo ang unang susi para tayo magkaisa? Kaming lahat sa Senado ay magkaisa. Umpisahan po natin ang flood control. Pananagutan po namin lahat ito na ito'y maresolba sa lalong madaling panahon dahil ang taong bayan po ay naghihintay po ng kasagutan sa kanilang katanungan. Pera po nila ito. Bakit sila po matagal na panahon nagbulag-bulagan, nagbibingi-bingihan, parang mga pipi pa? Sampung buwan ang nakaraan, meron po ba kayong nabalitaan? Na binuksan? Hindi po eh. Gumawa po pa silang napakaraming dahilan na wag nang ituloy. Saan po kayo nakakita ng gano'n? Yun po sana yung gusto kong ipakiusap sa inyo. Yung katotohanan. Saan kayo nakakita po ng isang partial report? Napaka-importante. Alam po ba ninyo kung kaya hindi kami makapirma-pirma ron? Akala po ba ninyo binigyan kami ng kopya ng partial report na yun? Hindi po. Binigay lang po sa amin ay isang link. Kami ang magpiprint. Pagkatapos babasahin namin, binigyan nila ng instruction daw yung mga staff namin. Hindi pa po kami ang kinausap mga staff. Kapag kayo mga principal ninyo ay pumayag at okay sa kanila yung partial report, ibababa namin yung last page, yung signatory page, signature page, pipirma ang principal. Paano ko papalitan nila yung ibang bahagi ng report na yun? Alam pa ba namin? 500 pages. About 400 pages, more. Kasi nakalagay lang po, watermark, nakalagay. Paano kung palitan po yung mga pahina doon? Ilang importanteng mga bahagi doon. Ano ba po alam namin doon? Tama po ba yung ginagawang gano'n? Kaya po kami ayaw pumirma. Ewan po, yung may pumirma. Pero ako, sabi ko, unang-una hindi kumpleto. Paano ako pipirma sa isang report na hindi kumpleto? Pangalawa, wala man lang, kahit na po pasintabi lang na may pumirma kung kanino galing ito. Wala po eh. Link lang po eh. Link. Kami po ang magpiprint, makikita nyo may watermark. Pwede nilang i-deny yun. Hindi naman yan ang binigay namin sa inyo. Pero nakapirma na kami. Ibababa sa opisina namin yung signature page, doon kami pipirma. Sapagkat alam na namin, nabasa na namin. Paano kung papalitan nila yung ilang bahagi o yung buong kabuuan ng bahagi na yun? Maliban lang sa pagiging partial. Bakit po ninyo ibibigay na kondisyon yun para magpatuloy ang pagdinig? Napakarami ko pong pangalang ibinigay sa kanya. Tawagin mo si ganito, tsaka si ganito para makompleto natin ito. Alam mo yung ginawa niya? Ako pa po binugbog niya. Kung ano-ano pinagsasabi sa akin. So pasensya na po kung ako'y nakapagsalita ng gano'n. I did not mean it. Ito po ay dahil sa frustration ko sa nangyari at sa nangyayari pong nakikita ko. Ang gusto ko po, makatulong kayong lahat para yung katotohanan. Ang katotohanan lang po importante rito. Wala na pong iba. Kapag ang pag-uusapan po natin hindi na katotohanan, hindi na po ko sasali. Yun lang pong masasabi ko. Maraming salamat. Papangalawahan ko lang yung sinabi ni Sen. Pasensya na kayo. Yung frustration, we're human. But if you noticed a while ago, kaya nga sinabi ko dun sa mga Marines, Attorney Linggo, let's not talk general. Mag-name kayo.
So for example, ilan sa mga lumalabas ay PR, hindi media. Pero may media personality din. But just to share his frustration, ha, meron na radio personality and news anchor, hindi Channel 7. Nandito nung nandyan yung mga pulis, ang sabi niya kay General Aberin, Sir, yung ordinaryong tao sa bahay niya pag may warrant of arrest, di ba dire-diretso ka sa bahay, isa-serve mo. Dito hindi niyo ma-serve. Ordinaryong bahay ba ang Senate? This is one of the biggest news channels at experience anchor to. So kung ikaw nanonood ka, kilala mo yung credibility ng stasyon at yun. Hindi ka ba medyo di ba? O the same radio station naman nila, kanina pinapanood ko sa loob. Expert, tama yung 12. Yun lang nakabaranda sa nila. Okay. There are probably 1,000 legal experts in the country. Many disagree. Kung ikaw nanonood, expert 12. So, yung pong sinasabi na, if you look at all these newspapers, not all, I haven't read everything. It's legitimate news, kahit i-front page na Cayetano, Aplaza, and Robin kinakasuhan sa obstruction of justice. Pero so far, yung binabasa ko, walang nakalagay dyan na mismong si Secretary John Vic Remulla at yung PNP noong May 13 ay nagsabing, sila mismo nagsabi, wala warrant of arrest, wala silang arestuhin. So paano naging obstruction of justice na pinigilan mo yung mag-a-arrest kung wala naman nag-a-arrest? So, alam nyo rin, dahil ni-report ko sa inyong lahat, na sinabi ng NBI may warrant pero hindi kami binigyan ng kopya. So kung may warrant kay Jessica at walang hindi ako binigyan ng kopya at pinauwi ko siya ngayong hapon, walang obstruction of justice yun. Di ba? Pero kung binigay nila sa akin ng warrant at sinabi ko, sandali, naka-protective dito sa Senate, and then pinatakas ko, may obstruction of justice doon. So hindi mo masisi sa amin na hinahabol din namin yung old style ng reporting na buo yung storya. Di ba? Hindi clickbait na ito, tapos sa susunod na araw, sasagutin, etc. Having said that, it's not a perfect system. Many of you can't reach me. Di ba? Because it's a fast-paced news and you have to get the news. So let's just bear with each other. But as Senator Marcoleta said, no, he meant it in the context that there is PR and there are things we need to balance, but he didn't mean that most or many. Sir? Yes. May I understand if Hindi rin special. Okay, sir. Hanggang doon lang ako, hindi malalaman yun eh. Sir, si Senate President Ben Gatchalian held a press con this morning. He said he wants to reach out to you, all the members of minority and majority. He appeals for unity and get back to work. Will you be speaking to him, sir? Invite na ba siya? Anytime, pero man, correct ko lang kayo Okay. Rule 2. The office of officers of the Senate, which is Rule 1, Senate President. Congressman Pepito Alvarez is here. Yes, please join us here. Nabanggit ang pangalan. I'm sorry, Congressman. He's an old friend. Hindi siya pinapasok kaagad ng guard. Diba? But everyone is free to, I'll pass it to him after this kung okay lang. Ito lang mayan. Section 1, the Senate shall elect its officers, President, President Pro Tem, Secretary. Number 2, the office of Senate shall be elected by the majority of all its members. Hindi quorum yan majority of all its members. 24 ang members, 24 members buhay. So 13 yan. They elected Win with 12. So hindi siya SPP. Okay, and even if he was SPP, sa Rule 4C, kailan pwede magkaroon ng acting? In the event of resignation, removal, death, or absolute incapacity of the President. They cannot remove me with 12. They can only remove me with 13. I'm alive. Okay, look at Rule 10. The term of office of President, Secretary, Sergeant at Arms, etc.,
shall end when their successors have been elected. Have they elected? Hindi. We would be wise to meet in the Senate President's office, pero ayaw pang umalis ni Senator Soto. Diba? So, kung gusto niya makapag-meeting, ayusin nila, mag-meeting kaming dalawa sa Office of the Senate President. Di ba, nandito naman kami ngayon, alam niya naman may hearing. Ang mahirap yung panay media, I wanna reach out, etc. Pero pag kausap yung mga miyembro namin, wala kayong kaso kapag sumama kayo sa amin. Let's be honest with the media. Hindi yung pang-media, we're willing to talk. Pero pag kausap yung mga miyembro namin, I'm not talking to Win, I'm talking to all of them in general. Gusto nyo kami kausapin, threaten nyo kami, intimidate nyo kami. Gagawin nyo illegal kahapon, tapos sabihin nyo, willing kayo makipag-usap ka, aminin mo, hindi ka naman Senate President pro tempore at hindi ka acting Senate President. Di ba? So, sabihin ko, ako na Presidente ng Pilipinas, sabihin ko kay President Bongbong, Boss, willing ako makipag-usap. Kalokohan naman yun. Di ba? So, be honest with each other. Wag pang propaganda lang. May nasa follow-up. Sir, last lang po. Sir, kasi dalawa po kayong nag-uutos ni Senator Gatchalian. Kagabi, sir, dalawang types of memo. Memo niyo, sir, na tuloy ang Blue Ribbon, dapat magtrabaho yung mga Senate employees. And then another memo came from Senator Win saying work from home. Sir, ano yung stability ng Senate pag ganitong dalawa po kayong nag-uutos? It has been proven, ladies and gentlemen, Nung May 11, kami sinisi kay Senator Bato, it has been proven, sila nagpapasok ng NBI. May 13, kami daw nagpaputok, it has been proven, naka-full battle gear yung NBI nasa labas. Ang likod po ng office, extension office ni Senator Lawrence, sa likod po, di ba sa mismong video ng PNP, yung mga aircon? Aircon po yon ng mga office sa Senate. Yung CCTV na ginamit nila, hindi CCTV ng DSIS, CCTV po yon ng Senado. So nasaan ang mga NBI? Senate. Pero hanggang ngayon, ang report ng Malacanang at ng PNP, wala sila sa Senate. Yung labas ng pinto na yon, pero labas ng opisina na yon, Senate pa rin po yan. Alam niyo yan, dito kayo sa Senate, di ba? Okay. Yung sinasabi lang magtrabaho na lang kami, pero nung nag-take over sila, hindi sila nagtrabaho. So ang point ko, Mayan, sinong susundin ng Senate? Una, sino ba nang gugulo? Kami o sila? Sino legitimately elected Senate President? Nasa harap niyo. So dapat ako sundin. Pero hindi ko pressure yung mga empleyado. Hindi naman ako permanente sa posisyon na to eh. Di ba? First time ko maging Senate President, sila nagkampihan na sila. Senator Drilon, Senator Coco, parehong naging SP, Senator Migs, sumama sana Senator Cheese, sino pa naging SP sa kanila? Soto. So karamihan ng empleyado dito nanggaling sa kanila. Kaya ayaw ko daanin sa loyalty sa tao. Loyalty sa institusyon. So sila Senator Win ang nanggugulo dahil atat na sila ang maging majority at Senate President. So kung ayaw nyo ng gulo, huwag kayong manggulo. Lahat ng request nila sa staff, grinant ko. Lahat ng pinapirmahan nila sa akin, pinirmahan ko. Nakiusap, ilan araw sa opisina, okay. Isang linggo pa, okay. Gusto niya sa 6-4. Sabi ko, kausapin mo si Senator Ping. Kasi siya naman may opisina doon. Okay. O dadating ang presidente ng Vietnam. Pwede ko na ba gamitin? Pwede ko lang daw gamitin yung ceremonial. Wag daw opisina niya. O. Sabi ko, ilan ang gusto niyo sa CA? Wala akong hindi in-okay. Ano sabi ni Senator Ping? SP Cayetano is a SP only for the 13, not for everyone. So, my point na is, decide for yourself. I'm not talking to the media, I'm talking to people. Decide for yourself sino nagsasabi ng totoo. So I'm talking now to the Senate employees also. Is your loyalty to the institution or to certain personalities? Ano ang tamang batas? Kaya nagpapasalamat ako sa mga naiwan, pati yung sa lounge na nagluto ng pagkain para sa ating bisita. Kasi, and sana, hindi sila parusahan nila Senator Win at ng mga iba. But, you know, maybe if this reaches the Supreme Court, maybe 5 years from now, you will look back at this and you will see we were correct. There's no legal standing. But may I interrupt? It's just a matter of fairness. Kuya, dito ka na, Tito, para let's just allow Congressman Pepito Alvarez, ating governor, to
have his few minutes kasi nabanggit yung pangalan niya? Dito na, kasi nandito yung mga mic. Okay lang. Ito po yung mga mic. Ito, pwede. Salamat. Senate President Alan Peter. Maraming salamat po. Nung nakita ko po sa Facebook na nandito yung mga sundalo, sana naabutan ko dahil wala namang masama na mag-usap. Tatanungin ko lang sana kung sa akin ba nila binigay yung malita. Dahil babanggit ang pangalan ko, kawawa naman yung pamilya ko, hinahanap sa akin yung malita eh. So, ganoon lang po kung maaari. Wala man akong sama ng loob. Kaya lang, siyempre, takbo ko agad ako dito. Alam ko nandito ka eh. Kung wala ka rito, hindi man ako pupunta rito eh. Saka nandito si Senator Marcolita. Alam naman nila, papasokin nila ako. I vehemently deny that na meron po ako natanggap. Wala akong utang si Saldi ko sa akin. Wala din akong utang sa kanya. At wala kaming transaksyon na maaari ko siyang bigyan o maaari niya ako bigyan ng pera. Umalis na si Attorney Rondain. Nauna nang malis. Kausap ko siya noong isang araw. Pakiusap ko sa kanya, kumuha ka lang ng isang note kay Saldi, kung makausap mo siya, na wala si Saldi pinadalang malita sa akin. Yun lang po, hindi ko sinasabi na hindi totoo yung mga sinasabi ng mga Marines, no? Ang akin lang na ako, wala akong tinanggap personally for me. Dahil, modesty aside, ganito lang po ang buhay ko, hindi naman ako naghahangad ng malita-malitang pera. Ganun lang po. Check, maraming salamat. Baka pwede silang magtanong. Yes. Baka pwede kayong magtanong, okay lang. Mga 5 minutes, panic. I'm not taking much of your time. Take your time. It's your right. Nabanggit kasi. Salamat ako dahil nakahabol pa ako. Kala ko abutan ko sila eh. I just want to ask them, kanino nila binigay? Dahil wala man akong tinanggap sin. Or, Actually, nakita ko text report. Tapos na rin talaga. oh, At pinakyat ko. But precisely why we want everyone named to have their opportunity. And I thank you, God, for being here. wala pa kumalinis ang konsensya mo. Pupunta ka rito, di ba? In fact, maraming kongresista na sasama sana. Ang isa doon, nagsabi sa akin na pupunta rin dito yung Congresswoman Garin ng Iloilo. Pinsan ko pa yan sa Sabiloso. Sabi niya, kung pupunta ka, sama ako. Eh, nakita ko ngayon, meron kayong, hindi ko man alam to eh. Kung alam ko lang ito, nandito ako maaga pa, kinansila ko lahat ang aking mga meeting. Any question? So, any question po? Congressman, since nabanggit niyo po na walang katotohanan. Hindi sa walang katotohanan. Wala ako tinanggap na pera. Wala silang dinala sa aking malita. Okay. Ibig po ba sabihin, questionable yung mga sinabi kanina ng iba pang mga witness? Hindi ko kasi narinig eh. Nasa kalsada ako kanina. May meeting ako kanina sa dito sa PIMS, yung motor show. Nandun ako. Kami nagbukas eh. Umalis ako doon mga alas 10. Pupunta ako kay RSA sa San Miguel. After San Miguel, may alauna ako sa Manila Golf. On the way to Manila Golf, hindi ko lang maiwasan yung Manila Golf dahil may appointment taga-China at saka mga taga-PhilInvest Bank na mag-meeting doon. In-introduce ko lang, takbo ka agad ako rito. Akala ko maabutan ko pa. I'm sure papasokin ako ni Senate President Cayetano dahil matagal na kami kakilala nito eh. Eh, tatay pa niya, kasama ko na. Ano po kaya ang motibo? Bakit yung pinalagdag yung pangalan niyo as you were saying hindi po? Mahirap man ako magsabi ng motibo. Ngunit, siguro may kinalaman doon sa pinadala sa akin ni Mike Defensor. Nandito po ba si Mike? Wala na. Mga 130. Si Mike Defensor nagpadala sa akin ng impeachment ni Pangulo. Ako yung wala. Nandito sa cellphone ko. Gusto niyo makita. Pagkatapos, pinadala sa akin na kung maaari daw endorso ko. Eh, nung hindi ko in-endorso, bigla na lang ako nagkapangalan dito. O, hindi ko sinasabi na, yung sinasabi na ano, mabuhay ka, Congressman Jose Alvarez po. Si Margaret, ito, hindi ko kilala kung sino itong Margaret nagpadala sa akin. I'm writing on behalf of Congressman Mike Defensor to request for your endorsement of impeachment complaint against PBBM for graft and corruption and betrayal of public trust. Your principled stance, binula pa ako,
Your principled stance on accountability makes you an ideal endorser. We respectfully request for your public endorsement to strengthen this effort and uphold the rule of law. Attached is the full complaint for your review. Thank you for your consideration. Hello po, will you endorse? Ang sagot ko, no, sorry. Hindi ko pa nga nabasa eh. Pinapa-endorse agad sa akin. Pinaprint ko kaya kakapal. So, sunod noon, kasama na po ako rito sa Marines. Pero I can say categorically, wala po akong tinanggap na malita galing kay Saldico dahil wala naman utang sa Saldico sa akin. Wala din ako utang sa kanya. Okay? Maraming salamat. Pasensya na. Pasensya na. And thank you very much. Kakilala. Si Saldico, Congressman, kasama ko sa House. Vice Chair ako ng appropriation since 2022 up to 2025. Pero outside ng house. Sinasabi nga doon na palagi ako nakikita sa yung Park House. I'm always seen in the Park House. Wala akong, saan ba yung Park House na yan? Wala ko alam kung saan yung Park House. I do not go to Saldico's Horizon Homes. I know he has an apartment there. Kaibigan ko sa Saldico, bakit? Wala mang masama eh. Vice Chair ako sa appropriation. Ngayon, Vice Chair pa rin ako sa appropriation eh. So gusto ko na sana, naabutan ko yung mga Marines para at least sa akin ba yun talaga binigay pera? We will make sure na in the next hearing, inform lahat. But what I want Nawag mo na ako para what I want to assure yung cabinet at sa House, yun nga, wala na. tao ang mag-judge, pero welcome kayo i-confront. Walang parliamentary courtesy. Pupunta ako rito. We just want to confront kung ano yung... Hindi man ako delikado, Senator Alan. Kung mayroong tatlong malita, tatanggapin ko, di ba? Basta walang resibo pinapapirmahan. Di ba? Bibiro lang si Congressman, but he's here to clear his name. Gumawa naman ako. Which is the process. Which is the Diba? process, di ba? Pag nabanggit kami sa House, we are also given the opportunity to answer. Kaya nga, regardless of our topic, pag pumunta dito, we will give them a chance. Maraming salamat sa inyo. Thank you po. Hindi ko kalayan na dito Thank you. lahat. Thank you. Sige. Next question Two, for three Marlon questions. Ramos. Sige, salamat. Patawag lang ako, Senator. Yes, opo. Sir. Salamat. Salamat. Sir, just to clarify lang. Yes. Ano po yung reason nyo at nung kasamahan nyo pa po sa na hindi po pumasok ng last 3 session days? Di ba nag-walk out sila? Kasi ayaw nila na makaboto yung 13. Di ba? So they used a parliamentary tool, which is calling the quorum, then adjournment. So we also used a parliamentary tool na walang quorum. So yun yun. Yun lang kasimple. But sila, imbis na sumunod sa rules, nung na-checkmate sila, binasura nila yung constitution at rules by coming with a patently illegal maneuver yesterday. Ganun lang kasimple. Kasi nga, in-announce na namin, ang gusto nilang gawin, isa-isang arestuhin yung mga nasa majority, pagkatapos kunin nila yung committee. Pag nakuha nila yung committee, hindi tuloy yung hearings. Kaya kami, alam namin walking dead kami. Alam namin anytime kukunin ng committee. Alam ko eventually magkaka-13 sila. But sana lumabas muna yung katotohanan bago mangyari yun. Pwede na ba dito kanina si Senator Erwin Tulfo na sila lang po yung nabanggit ni Tito Sen. Pero dun sa original affidavit ng mga dating sundalo, nandun din si Senator Loren Lau at saka yung magkapatid na BRs. So, actually, hindi ko lang nakita yung affidavit. I have not read, etc. But that's the problem with the Tulfos. Sasabihin nila, humarap ka, etc. Hindi sana humarap siya kanina. Di ba? Yung 18, harapin niya sa susunod na hearing. Bakit ako magtatanong nun? Hindi ko naman nabasa yung unang affidavit. Mas maganda nga yun pagka ganun kasi matetest yung credibility. Di ba? Pero si Erwin, nasa groups naman namin yan eh. May mga nagbanggit din doon na minabanggit sa majority at hindi niya tinatanong. Meron din doon, nabanggit sa majority nila. Ang sagot nila doon, hindi daw credible yung witness na yon. Pero yung witness na yon ay ginagamit laban kila Joey Villanueva at sa ibang mga
senador. Kaya sinasabi ko nga sa inyo, bantayan niyo ng gusto yung Blue Ribbon Committee kasi imbis na instrument for truth, ginagamit na instrument para magkaroon ng mga scapegoats o kaya selective justice o kaya ginagamit para hindi mabuo yung tunay na majority. Okay lang, last follow-up. Paano po sa Lunes? Kasi nagbanggit po si Senator Erwin that there will also hold a Blue Ribbon meeting on Monday. Ano pong gagawin po ng grupo po? I will assert, di ba, the powers of the Senate President. Having said that, have any one of you known me in my ilan years to ba in government? 8 plus 34 years in government. Have I ever stopped anyone who wants to talk? Siguro kung may time limit. So gusto nilang gamitin yung Senate, gusto nilang magkaroon ng event, go ahead. But it's not an official Blue Ribbon hearing because hindi naman siya chairman ng Blue Ribbon hearing. Diba? Ang tapang-tapang nila magsabi dati na dapat mag-inhibit yung mga wala doon. Ngayon, sila nabanggit. Gusto nila mag-hearing. Ayaw nila ba't ba ayaw nila mag-hearing today? Diba? Kaya nga sila nag-ganyan kahapon. Okay, next. Next question, Hannah T. from Villar. Hi, Sen. Can you please explain to us lang po if paano po ito, like how does this bear any weight? Meron po bang presence ng Bloom staff kanina? Paano po ito papasok sa Senate records given na hiwalay po yung kampo nyo and Gatchalian? That's a good question, not only because it happened today, we expect it to happen in the next few weeks. So that's what I meant na kaninong... Sorry. Hello. Sorry. So, hindi pa ako nagbe-breakfast kaya 3 o'clock na daw. So, democracy is messy. And we're in a mess. I'm just saying, they never gave us a chance. From the day we took over, how many Senate presidents na ang nadaanan ko since 2007? May honeymoon period yan eh. Whether matagal o maikli, di ba? Ako day 1, kay Bato, day 2, privilege speech. Pinagbigyan nila mag-privilege speech. Tapos day 3, eto na, yung NBI na dito. The next week, privilege speech. Upakan kami na kami ang magulo. Tapos sasabihin kami hindi nagkatrabaho. Do you know that until today, kahit kahapon yung never sila nagbasa ng members nila sa kahit anong committee. So paano nila sasabihin gusto nila magtrabaho na? Every day tinatanong ko anong committees ang gusto nyo at hindi nila binabasa kahit membership. Tapos sila ang gusto magtrabaho. They want power, not work. Susan, pasok po ito sa Senate. We're going to have, our staff are going to have to do it. How about the Bloom staff po? Meron po bang presence na? I'm not sure. May nag-attend ba na taga-Bloom? Wala. Paano po kung magtutuloy-tuloy ito, Sen? Hahantong pa Then sa committee report? It'll be part of our history. If you look at the history of the United States, nagka-civil war pa. Because nga yung North at South hindi magkasundo sa slavery. There's a lot of votes in the US Congress, pati constitutional change that were one vote, di ba? Nagkaroon ng time, ang Supreme Court hindi sinunod ni President Kennedy. So part of democracy talaga is it's messy. But yun nga, remember, people make the actions for the institutions. So in the end, the Chilean group blames us, we blame them. But in the end, I take responsibility. We're all to blame. Diba? I'm just saying it's unfair to say magulo yung time ni Kaitay. Kayo nang gugulo eh. Diba? Sila nang gugulo eh. Tapos sasabihin nila magulo. Last na po, na-mention niyo po kanina na ayaw po ng Soto Camp umalis sa Senate President's office. No, I'm We saying- sought comment from the Senate No. actually. To tell, what I'm saying is that he kept on extending it. I allowed it. Then we kept on, sabi niya, di ba? So I was saying that in context na gusto makipag-usap ni Senator Wing. Prove your sincerity. Vacate the SP room. Mag-meeting tayo doon. Pero yung ita-take over niya, tapos sasabihin niya siya na ang Senate President, kahit acting, hindi good faith yun. Diba? Sabi na po ni Senator Soto ay nag-usap daw po kayo, ang balak daw po ay adjournment, aalis daw po. Hindi. Can you confirm about this? Nag-usap kami nung first week, sabi niya, pwede bang bigyan mo ako ng time.
Tapos nag-usap kami ulit or the same time, pwede bang adjournment? Then nangyari yung May 13. Nagkaroon ako ng memo na hindi secure yung opisina ko dito at hindi magagaranti ng security namin kasi nga ang daming bisita at may mga opisina dito. So kinausap ng staff niya kung pwede that weekend. Kinausap niya ako ng Monday, sabi niya, ano to? So sabi ko, Tito Sen, paano yung security? Ganyan. Sabi niya, ilang araw pa pero hanap mo akong opisina. So hinahanap ko siya opisina, may opisina na pala. So binalikan siya ng staff ko, binalikan ko na meron ng opisina. Sabi niya, hindi, kailangan sa 6th floor. And nasa 6th floor lang naman na walang right to be there in the sense that si Senator Legarda is now SPP and then yung majority office, sa majority naman yon wala pang binabanggit. So sinabi ko, sir, kayo na mag-usap ni Senator Ting, pinasabi ko sa staff. Or mag-issue pa ba ako ng memo? So susunod na linggo, dadating yung president ng Vietnam. So sabi ko, baka naman this weekend, pwede na kayong umalis. Kasi nakakaya naman, baka mag-CR ako, mag-CR yung presidente ng Vietnam. Alam naman sa hallway ko papunta sa opisina across, baka magamit. Hindi pa rin umalis. Di ba? So yun lang. Pero hindi issue yun in the context of an issue. Alam ko na plano nila. They never thought na tatagal kami ng ganito katagal. Kasi ang tingin talaga nila, yung mga hawak nilang alas, ibibigay yung mga nasa 13. Di ba? So my point is, kay Sen Win, di ba? Same thing, di ba? If I say I'm acting president, then I tell President Bongbong mag-usap tayo. Kakausapin ba ako nun? Siya legitimate president eh. O, di ba? So, okay, usap, etc. Pero ano pag-usap? Paano pag-uusap? Tsaka, usap kayo from day 1, May 11. Usap. Pero huwag kayo mag-threaten. Eh, isipin mo, lalapit sa iba yung iba sa alasin, no? Monday, kulang na kayo. O ikaw, may kaso ka. Ganyan. So, anong klaseng usap yun? So, may angal ako na sa bilyonaryo, which wala. Di ba? Hindi naman pwedeng usap, meaning, ito complete usap, sabihin ko, kasuhan ko kayo, pag hindi kayo di ba? So that's what I meant na we're sincere if they're sincere. Di ba? Robert Mano from BCNN. Sir, good afternoon. Sir, paano ninyo nakikita na i-discharge yung function ninyo considering na yung counterpart ninyo, yung House of Reps, kinikilala si Senator Reid, ang Palace, kinikilala si Senator Reid. Dito po, nagbigay kayo ng instruction sa mga empleyado pero sa mismong hearing po ninyo, walang sumipot para sundin yung instructions po ninyo, sir. 3 books. 3 books. The rules of the Senate, the Philippine Constitution, and mawalang galang sa mga hindi nating ka-religion na mga Christian, the Bible. Do we follow power or do we follow these 3 books? And yung pagsunod ng House of Representatives at saka ng Malacanang, obvious na play nila yon. Diba? So yung mga empleyado, give them time over the weekend pag-isipan, pero hindi madali sa kanila kasi livelihood nila at career nila at stake. At alam mo naman Pilipino, we have a notion of utang na loob. So kung nagpasok sa kanila ay si Senator Coco, Senator Drilon, etc., lumalabas sa, actually, sabi nila pagka si Alan Cayetano hindi unifier, di ba? Di totoo yun, ha? Kita mo, lahat sila, Marcos na rin, eh. Nagkaisa sila doon. Napagkaisa ko sila doon. Yung kaliwa, yung mga dilaw, yung mga pink, yung mga dating aktivista, yung mga dito. Kampi-kampi na ngayon sila sa Malacanang. So napagkaisa ko sila. So hindi totoo na hindi ako unified. Thank you. Kahit first time ako nagpalakpakan ng media, walang bayad yun, ha? Thank you.